and provincial stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak, RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasaringan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Backbone, bambong kumaga-bloom. Charm Backbone, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Backbone, bambong kumaga-bloom. Charm Backbone, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, manikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado.
manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mula sa number 1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahit para walang bahit, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang back to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin tabang sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang back to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ang palaya na mabisa sa diabetes at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produkto nito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa darating na Pasko, hangad namin na sana'y ligtas, masaya ang inyong buong pamilya. Isang mensahe mula sa RPN, DZKI, IGA at ng ating Bagakaronda, Milton, Bolivar, Metro Manila, Barangay Gagawa, Lani O. Maestrado, Santa Cruz Sur, Iriga City, De Villa Store, Santa Cruz Sur, Iriga City, Kagawad Evangeline Valle, Kagawad Mark Joseph Aguirre, and Kagawad Jomar Hapa, Santa Cruz Sur, Iriga City, Rinconada, Prime Fuels, Main at Palsong Bula, Camarines Sur, with branch at Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Manghente Beach Resort, located at Pararaw, Balatan, Camarines Sur. Jairo, Raf and Abunal, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Honorable Vice Mayor Cecilia Cuarto, Saramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Maligayang Pasko at maligong bagong taon. Magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Pakinggan
natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Simonette Pacheco. Na-diagnose po ako ng kidney stone February 5. Nag-start po akong uminom ng Ionic Minerals. Sinunod ko lang po talaga yung explanation kung ano po yung dapat kong kainin, kung ano po yung dapat kong iwasan, kung ilang baso, and tapos kung ilang drops po yung February 18. Yung pag-ihi ko medyo may pressure. Tapos po may gumuhit lang po na pain sa may stomach ko. Pagtingin ko sa floor ko, may nakita po akong stone. Alam ko agad na yun na. Out of nowhere, teary-eyed. So nung lumabas talaga siya, ma'am, sabi ko, Lord, salamat po. Thank you po kasi ginaid mo ako para po malid niya ako kay Dr. Paragas. Malaman ko itong Ionic Minerals. Sa mga nakikinig po na nag-hesitate pumunta at itry ang Ionic Minerals, wag na ho kayo mag-hesitate na pumunta dito. Super makakatipid na kayo. Super gagaling pa po kayo. Legit na legit. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Verwan Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputo dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. Ligtas Christmas mula sa DOH. Sa ngaran po, kanakanaging pamilya, ako po, si Vice Mayor Edson Dumaywat, nagsasabi nagmamagot ng aming tagahiligan sa marahin pamutangan kung na maabot na Pasko, sagkod, nag-aasa sa manigo iproduktibong bagong taon. Kanato namin. Salamat po. Namate ang tanaw at tunay na pagbabago. Nakagiman kita sa panahon din kasakitan. Diri kita napabaya, lumaban ang nagpangaji. Kada pamilyang irigin nyo pinayabang. Ibang magpayabang si Vice Excel. Sa ngalan sa pagtabang, maski turog pwede gisumon. Maray na performance kanyang pinabayad. Vice Mayor Excel Serrano, di maiwan. Padagos na pagtabang, maray na bakikikapwa. Asin maray na pagugali, ibang iba talaga. Si Vice Excel di maiwan. Sa panagos na pag-asigura nga ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, kasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad daí asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulog pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, sa kondunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Factor, bagong gumagabloom. Charm Factor, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Factor, bagong gumagabloom. Charm Factor, gamit kay may bangon sa libong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, lataw at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin tabang sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanong ng short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon ng tubig uran. Maglaag ng mulch sa palibot ng tanom gamit ang ata o bunot ng nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananog. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Good news! Nag-o-offer ng M. Lulier ng cash-in and cash-out services sa GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Lulier branch sa inyong lugar.
Naway maging masaya ang bawat tahanan ngayong Pasko. Laging magmahalan, magbigayan, magpatawad at manalig sa may kapal. Mensaheng pamasko mula sa sumusunod na sponsors. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. SN Hobby Engineering Services, San Nicolas, Iriga City, care of Engineer Sunny and Magnolia Hove. Iriga Shell Gasoline Station. AMC Calieja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Engineer and Mrs. Antonio Maria Calieja. Segura Technological Colleges, Francia, Iriga City, Mr. Julio Victor Marlo Segura, School President. Shakey's Iriga, Inside Gaisano Capital, San Roque, Iriga City. No and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Zion Castiel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City, owned by City Councilor Melnan Daday Robles Moralio. Crisha Barbershop and Beauty Salon, La Trinidad, Iriga City, owned and managed by Ibias and Agaton family. Hooplight Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo and Cindy Robles Moralio. Multi-brand distributor, San Roque, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Richard Bonacqua. Masuso Spring Resort, Tool 2, owned and managed by Mr. and Mrs. Boboy and Milet Robles Moralio, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Donna Vargas Orbon, legit distributor, Absante Barley Products, San Miguel, Iriga City. For inquiries, contact 0927-438-7220. Moran Amaga 2S Shop, motorcycle parts and accessories, tires, helmet, and riding gears. Bonacqua Building, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Indian Sikh Community, Iriga City, care of Pasidion. Mr. and Mrs. Kenneth Mantes and family, San Miguel, Iriga City. General Services Office, LGU, Iriga City, care of Engineer Eddie Belmonte. Family of Simeon Cabaltera and Ines Sagrada Cabaltera, who will be celebrating their family reunion this December 2023. Maria Gracia Barrientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy. Office of the City Social Welfare and Development, Iriga City, care of Miss Maridel Verosa. Office of the City Tourism, LGU, Iriga City, care of Engineer Nona Vanessa Montonbanua Santiago. Former board member Carlo Batalla and Batalla Cares, Camarines Sur. Egay Catering Service, Gabas, San Nicolas, Iriga City. And Mr. Jose Altesa, Basca President of San Nicolas, Iriga City. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ang pag-ibig naghahari. May this season be full of love and laughter for you and your family. Christmas message from Camarines Sur Police Provincial Office, headed by Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director. Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Chief of Police. Retired Fire Brigadier General Ruben Biaris and family, Nabua, Camarines Sur. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Police Lieutenant Colonel Johnny Ibia Capalos, Chief PNP AOD K9 Group, Camcrame, Quezon City. Retired Police General Elmer Mora and family, Iriga City. Attorney Rico Borromeo and family of Borromeo Law Office, San Isidro, Iriga City. Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police, Buhi MPS, Buhi, Camarines Sur. Police Captain John Michael Miraflor, Officer in Charge, Kanakman MPS, Kanakman, Camarines Sur. Police Captain Miguelio Oleya Borromeo, Provincial Officer, HPG, Camarines Norte. Attorney and Mrs. Leo Arnel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Dr. Manol Oxiano Luzon, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Nita Agnas Fortuna, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Iriga City. CGA Captain Carlos Eusebio Oliva, SO2 Chief of Staff, Coast Guard Auxiliary District, Bicol Region, and his family. Elected Barangay Kagawad Chupilo No Ibareta Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. Elected Barangay Kagawad Roy Andalis and family, San Juan, Iriga City. Barangay Kagawad Eduardo Melvin Alfilor and Mrs. Abigail Alfilor and family, San Roque, Iriga City. Mr. Alvin Losenia and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Rafael Clotildes and family, San Roque, Iriga
Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. PSMS Salvador Ampungan Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. PSMS Jaric Buena, HRDD, PNCO, Iriga City Police Station. Engineer Roger Cerilla Dasa, licensed civil engineer, design and build contractor, licensed real estate broker, chapter vice president for MIS, DHSUD registered, and retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and family of Nabua, Camarines Sur. Merry Christmas and a prosperous New Year! Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabua, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabua, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulat katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulat katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga butika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi! How can I help you? Dito na tayo sa Kakaibang. Hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GB's our Bishop-free lifestyle. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Sa nakalipas ng taon, tayo ay magkakasamang humarap sa bawat hamon at sama-sama nating napagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Hangad po namin ang patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng pulisya at mamamayan tungo sa isang mas maayos, ligtas at mapayapang lipunan para sa lahat. Sa ngalan ng inyong Kasurug Cups at ang aking buong pamilya, ako ay bumabati ng isang maligayang Pasko
at isang mas masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pinapaalalahanan po namin ang publiko laban sa modus ng ilang individual na naghihingi ng pamasko habang naka-uniforme o kaya naman ay nagpapakilala sila ay pulis o sundalo. Ito po ay mahigpit na pinagbabawal sa batas at regulasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Hinihingi namin ang inyong tulong sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa mga ito at kahalintulad na gawain sa mga autoridad. Ang inyong kapulisan at kasundaluhan ay patuloy na maglilingkod sa inyo ng buong sipag at katapatan upang mapanatili ang kapayapaan ng ating rehiyon. Muli, maraming salamat po. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection, Bicol Connection. Morning sa mga parantabay niya to. At sa uno kita kan bulan na Disyembre, aldaw po kita na Biyernes. Surilduhan na naman ngunya na. Naman sa mga 15:30. Ibahan niya to sa lado technical si James Oko. Sa information sa Rirao. Sa transmitter si Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Barasenan sa inyong mga kaibahan ngunya na pagkaaga. Happy birthday duman sa mga nagkukumpleanyo. Happy birthday ki Dalia Tabaldi dyan sa De La Pesa, Banuan Kana, Buhi, Camarines Sur. Ang esposa ni Kunsyal Marlon Tabalde. Sabi ni DJ Mandy Tabalyo. Binalyo kaya. Usong-uso naman po yan ang baralimbingan ngunyan. Maski nga ni sa barangay Baringday. Kada akol ka nagbabaralimbbing na. Pakusa naman dyan sa Banuan Kanbuhian, baralimbingan na yan, haloy ng panahon yan. Naginigi, bukan mga politiko. Bako na po yan makangangalas. Ni mana amigo kong maestro, no classes o levels. Due to Katniel breakup ay pangyayari. Ay sa diri manining gobyerno si maestro Para nag-break up na artistang mga kumbaga bako naman yan bago sa mga bareta. Normal na po yan sa mga artista, suruhayan, baralikan. Saan rasoninda? Walang forever. Kinasal na yan, basta artista na yan nagtutubod sa forever saka till death do us part. Sabi man kan iba, buhay pa nga nga nag-aapartanan sa ro. Tobod-tobod nga kamukan mga forever na yan. Kaya maski sa politika, mayong forever. Mayo man permanenteng kasurog, mayo man permanenteng kaiwal. Anytime pwedeng magkasararo, pwedeng magsuruhayan.
Anday lang talaga nagbabago. Pag abot sa kagurangnan, yaon dyan ang forever kan lambang saro. Kumbaga, ang tao madaling masuya. Saka kita digdi sa kinaaban, temporaryo sa naman bagaan buhay. Kaya nga na mga ngod ka mga relax. Sa temporary man sa nga buhay. Tasadi, sabi man kayo itong sarong para inom, las pagunta nga yung ngod. Tinaw nga ka na itong maraya ding buhay, tarapakanta nga yan. Ay pambira. Meron ba ko mampong makatarungan ang rason na yan? Tan iba nga ni, maski maluya na gusto pa man mabuhay. Lumawig ang buhay. Siyempre, gusto man magparaabil kan discount sa senior citizen. Halangan man kanugon ka mga diskwento ka sa senior citizen. Di sana mapaarag ko mga social pension sa diriga. Na nag-receive ko no sa mga uruagkon, kaya nagre-reklamo sa mga uruagkon da mga tanaka iba sungaran na mo saan. Lang yan namang yaman. Ako nga nga general. Ako man nga retired public school supervisor sa region. Tapos sabi ni dating Kapitan Sinon Vargas ka na barangay San Miguel. Hindi ko nga yaisikin, man ako tayo ni Basadi. Retired public school teacher man nga ako, kapitan pa. Alagad naghahapot si ano yan, dating Kapitan Sinon Vargas. Ano nga ano na nangyayari kading legislative inquiry ninyo? Kasuwan na nga ninyo, kinag ko ka mga ebidensya. Maray kon si Tony Matic ta. Matic ang kaso ninda. Ay pambira pag-araw ka na dalagan. Kaya maray nga nito dyan sa sanggunang panlungsod, kadakol pa mga chichi, borichi. Si Vice Mayor Edsel Di Maiwat, pag dinumanan ko i-interview, kadakol baga mga alibay. Dumanan sa nga sa City Hall, sa aga na, ay nagbublay na buhay. Una ko, dawa turog, pirming available. Pag-arog po kaya na dalagan na, talagang baka makabibilib. Sabi niya, dawa turog, pwedeng gisngin pag abot sa pagtabang. Pero ngunyan, nag-iiban duros, maski mataman, sigan dulag-dulag, pambirangod kinarog kito na dawa turog. Talagang di kita makapupurog. Maski usada dapurog, maganda o daming yari pag-arog kiton. Pero okay man ini si Vice Mayor Edsel Di Maiwat. Mga amigo ko man, ang mga alalay kay ni. So saro nga ni, agong pa ka na pinsan ko, si Tutoy Andalis na taga dyan man sa Perpetual Help ka na siyudad nin Iriga. Uy, magayon pala na laban ko niyan. Kan basketball sa City Meet sa elementary. An malaban an Santiago Integrated School kalaban an San Isidro Elementary School tuman sa sakuyang dating barangay. Tangon yan, dyan ako sa Santiago Integrated School. Pero an trainer kay dyan matindi, dating varsity si Itot Iraula.
iyon na nag-practice kan mga player kundi dinimalas na kan pakawat kan ako Bicol Party Lista so iriga day nag-champion dinaog kan kamaligan ta anabasol duman si Amador Itorios to pauna-una ko no naunaan din na naka-forma ayun masakit kaya ta iriga kung minsan sa mga basketball baga, maski sa palarong Bicol, kung minsan perming nakainot. Pero pag itong sabing end games, pero nauula. Anyari. Bagay ini ka si Amador Itorios, bistado ko ini. Laban kay ni kung minsan sa tongit. Pero pag sa basketball, pero medyo nagmomromintis naman. Kuntong ay bilib akong magkawat. Pag naunaan ka di malas, talagang mayo na nga abuton. Kumbaga, daw anong pauna-una, masakit nang makabawi, maski man sa basketball. Kung magparapainot ka, matambakan ka, mayo ka na dyan ilalamag kung puntos halos kabanga na. Lamang kan kalaban, talagang masasakitan ka na. Kawat na basketball, baka uman yan simple sanan, Pilipinas baga kadakol ng mga parakawat na matitinding magkawat sa basketball. Kita igwa ng mga pilam. Pero sa mga Pilipino, natataho ba na kayo ng mga kumbaga imported na parakawat, may lahi ng Pilipino ang iba. Pero ngunyan andaw Sir Barantan kawat na naman kan Gilas Pilipinas pag-abot sa Olympic. Garo nakalaog man kita sa Olympic. Abangan niya to. Gilas talagang nagpapakitang gilas naman. Ngunyan pong mga panahon sa kawat na basketball. Well, good morning sa UNEP High School Batch 87. Naruyaon si Batchmate Warren Nueva. Hindi maparamdam gayud ini si Batchmate pag-abot sa nakan reunion kan UNEP High School Batch 87 sa maabot na Disyembre 16 ngunya na pong bulan. Ngunyan man na pagkaldaw, halos sarabay-sabay na pong nagturukaw sa mga barangay official sa manlain-lain na barangay, digdi po sa tuyang nasyon, bako sa nang digdi sa siyudad kan Iriga, sa Rinconada area. Pormado nga ni Subago, so aki ni Mayor Lacoste, si Ralph Lacoste, bagong punong barangay ka na Barangay Lourdes, sa Banwaan ka na Buhi. Kadakol ngunya ng mga aniba iirisip-isip pa kung ano ang gigibuon sa barangay, tuturukaw-tukaw muna, alangan man na kumbaga makagibutulosin danin proyektong pagkakatukaw pa sana. Siyempre, pag-aadalan man muna ka na mga membros ka na barangay council, sa indang mga gigibuhon sa barangay tanganing kumbaga planchado bakong barabara kung ang gigibuhon inda sa barangay barabara ang luwas kayan ang barangay perming baringday mayong dadalaganan na tultul kaya dapat may plano, may mga programa kung ano ang mga policy ipapautob dinda bilang mga bagong barangay officials sa indang barangay ngunya na mga panahon. Kadakol po kan mga gigibuhon kan mga barangay officials na iba kumbaga dahil man na implementar nin tultul kung mayo man sa programa, mayo man sa plano. Importante man giraray na sa imong mga i-implementar na proyekto sa imong barangay, igwang plano saka nakaprograma.
Tan iba, basta na sa nang ini-implementar an project, maski mayong pundo. Kaya ang nangyayari, pumuro pundo. Kung mayo man sa nakamong pundo, sige sa naman ang plano nindo, mayo pong mangyayari sa indong barangay. Ang luwas kayan, perming barangay, bariray na barangay. Kadakol na pong mga barangay digdi sa tuyang nasyon na pinaghahanapan in accomplishment pag-abot sa indang barangay kan Department of Interior and Local Government. Tan iba, dahil man ginigibo sa indang obligasyon sa indang mga kabarangay. Kaya na an iba pong mga barangay officials kapaanod, basta sige sanaan receive nin honorarium, okay na. Pero ang ibang punong barangay, tapos ang council, nagtatarabangan. Digdi nga ni sa Barangay San Juan, digdi po sa siyudad kan Iriga. Daw naging acting punong barangay sana si Kagawad Ami Olea. Dakul ang mga na-implementar niyang mga proyekto, arog kan mga pathway, tapos ay guwapang mga ibang pinagibo na road concreting dyan sa Barangay San Juan, digdi sa siyudad kan Iriga. Abangan taman kung ano man ang gigibuhon po ni punong barangay na bago, Claro Toriano, sa Barangay San Juan, ngunya na panahon. 2 taon sa naman ang sa indang termino. Madalion kung niisipon, kaya lang ang iba dahil mantubod kayan kung masabay na naman ang eleksyon. Tas sabi nga, pagsasabayo na sana ang local sa barangay election, pwedeng maglawig na naman po yan. Masabi na naman ang national government. Ngaya mayong pundo. Kaya na-extend baga, pag-abot sa barangay, ang barangay election, perming, kumbaga, nauubusan in pundo. Darakan na pag-i-eleksyon sa national saka local. Kunyan, maaraman tayo sa mga maabot na panahon kung talagang magsasarabayan ang eleksyon kan local saka ining national sa laog ni 2 taon na termino kan mga barangay officials. Kan mga nagtalikod pong taon napalawig. So mga termino kana mga barangay officials, kaya ka mga relax ko buhay. Ang nangyari, so ibang barangay mayo na pong nahaman na tultul. So iba man ang mga barangay officials, sige na sanaan paanod. Pero sa iba, maski mga may naman sa indang barangay, talagang ang tao dahil mo masiguro na dyan nga ni sa Barangay Santo Domingo, digdi po siyudad kan Iriga. Dakol na mga accomplishment na pinaggibo si punong barangay Weden Salvadora na daog pagiraray ni kunyan punong barangay na Edwin Albanyo na kan panahon kagawad. Kaya dyan sa Santo Domingo, ibang klase na dalagan po kan politika dyan pag-abot sa barangay. Kung habo ka na, kan tao, madalion, ribayan. Pati nga ni iso aki ni Agawad Buboy Villanueva na ula. Pero naging iski chairman na yan kan mga panahon dyan sa Barangay Santo Domingo, digdi po sa siyudad kan Iriga. Kaya di magtamyang, sabi ka mga taga-Iriga, masakit ang laban sa barangay, dawa yan pinagsasabing buro barangay yan iba. Pagmayo kang kwarta, pwede kang maula. Tapos kung maluyan sa imong performance, kahit sikat man kay ini si Miggy Villanueva kan panahon, bilang iski chairman kan Barangay Santo Domingo. Alagad ngunya na, kumbaga nalingaw-lingawa naman siya kan mga taga Santo Domingo, taloy ng panahon na naging iski chairman. Pero, nag-aariba na talaga ngunyan, sabi kan ibang mga Ergenyo, Oliba.
Dyan nga ni sa Water District. Reverend Father Tito Oliva, Chairman of the Board. Mayor ta sa Iriga, Rex Oliva. Pag-abot na naman duman sa Camarines Sur Polytechnic Colleges, Dr. Amado Oliva, ang presidenteng Bag-o. Dyan man sa Santo Domingo, Tulong Oliva, nakagawad, ang nanggana. Kaya talagang, sabi kan iba, Arriba Oliva. Hindi ito man na iba mga kontrabando man. Ano nga yung Arriba Oliva? Dahil nga niya, Oliva, tubali. Pambira niya ako. Ay, magtanom nin Oliva. Taganing magparadakolan Oliva. Tigdi po sa siyudad kan Iriga. Yan man na pagkahapon, magkakaiguan na Christmas lighting. Diyan sa City Park na siyudad din Iriga. Kaya magliliwanag ang Pasko. Sabi ni Ma'am Kyle, pwedeng mailawan ang City Park na siyudad din Iriga at yan na pagka-banggi. Ang ibang banwaan, dahil ko ka naayapot ki Mayor Lacoste kung iilawan man so baliti. Doon sa banwaan kan buhay na nagkaigwanin kontrobersiya kan mga nagtalikod na aldaw. Gustong punggalon so baliti sa banwaan kan buhay. Bubugtakan sa buot nin multipurpose building. Di kadakol kan na suya ka ito ng mga taga-banwaan ka na buhi, may kanta na pati na day paghalion ng baliti. Maparabugtak ngaya anin mga covered court, multipurpose building na bako ngayang halion ng baliti sa banwaan ka na buhi dyan sa may social hall. Kung gusto ngayon ninda, tumayo na gad nga sindang ibang naisipan, ibugtak nga ninda na multipurpose building sa tao kan danaw kan buhi. Ay nga, kumbaga, padawoy man talaga, ibang mga taga-buhi. Minsan, day mo man makuha ang dalagan. Kaya minsan si Mayor Lacoste, day na lang naggigirong ta. Karong grabe ang mga patama sa kuya digda. Sa bagay, yun si Mayor Ray, ang karahayan kanita, mabuot. Madaling dulokon, dahil nagpapahanap sa tao. Minsan nagpapahalat man ta. Siyempre, alangan man. Ikaw nga ni duman, sabi kan alalay, kaya manaylili, mga sa na kaya, ay pambira niya ako karo, naulakita naman, ini, nang-uulakit pala ng mga banga na yan pambira. Pati ang mga alalay gusto naman makibanga. Kaya maray confirming may pagbabaranga-bangaon. Kung kulang na ang babangaon. At nganing dikit naman itong nako aka itong pinagsasabi niyang banga-banga. Babangaan pa. Mangyayari talaga kayan. Pwedeng abuton kayan. 1/8 o 1/4. Kung nasobra na sa pagbaranga-banga. Pero man sa na po yan mga proyekto na intirong ginuguntingan, bako una sa nang banga-bangaan nahaman, minsan naabot 1/4 na sana o kaya 1/8. Malulumoy bagaan mga nagkakasirimento ngunyan pong panahon. Kumusta man ki Kapitana Nini Ablan, kapitan ka na Barangay San Jose, Suyan Baaw. Pormada pati ni Kapitana Nini Ablan, garo si Alex Dixon pakakamada niya ako. Talagang nagpapakitang gilas si Kapitana Nini Ablan ka na Barangay San Jose, dyan sa Banwaan ka na Baaw. Maray si Kakap Melvin ta. Sabi ni Kakap Melvin dan, interview ni, para interview. Sabi niya ako nakakaagid naman ini ki Mayor Lacoste. Para interview. Pala na ako kanimungod. Ako kun arog lang kaya ng mga kaulay na mayor, kapitan di nagray na. Pero duman sa congressman na bisto ko digdi sa ring kunada area. Masakiton mga kaulay.
Sabi ni dating Congressman Sal Portono, yung atay dodolok ka mo. Para padaraan sa nabagakon mga programa ni Congressman Migs Villaperte. Kanya ako gusto kaning pagparalibrehon sana. Mahilig man pala ni si Kong Migs sa mga palibre. Pero ang iba, kapayaba, ngod. Sabi kan mga yaon baga sa bado, payaba kong ring kunada, di nagray na, sana all. Hindagin matunda pagpayaba sa ring kunada. Amo yan, ka mga taga-ring kunada. Para sabi siya ng payaba, bira nga ning masilag sa district office. Po sa mga programa, puro sana sabi kan iba man na mga kanenot. Talagang dinudumog. So, opisina kan kapertidig di sa irga. Kundi kunyan. Pero nga kaperde na. Bako na yan din kaperti. Dahil na mga gayong nga din tao. Mayo na nga kami. Nakukuha. Bira niya kung mga tao man talaga mapaghanap. Mga biyaya kung minsan tinindaaram pang eleksyon sa naman ito. Kadakol mo nagruruluwas pag eleksyon, medical mission, kung ano-anong mga asistensya sa mga namamanwaan. Pero pagkatapos kan eleksyon, goodbye banwaan. Bena inabot na pagkita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Kaibahan niya to sa lado technical si James Oko, sa information si Tony Matic Saison, yaw naman si Ma'am Kyle Riago Ligasyon ang Pag-asa kan Nasyon, bako sa nakan buhi. Duman sa transmitter si Jimmy Guanson. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daisawang pagantabay.